Yan na. Happy Birthday, Sayas! Happy birthday, Sayas! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Sayas! Wonder siya Yay! siya. Happy birthday! Oh, blow na yung candle. Blow na. Blow mo. Ganun. Ganun. Duran mo, duran mo. Duran mo. Huwag mo ngawakan. Blow lang, blow, blow. Blow mo. Kukunin ko na. Blow mo, blow. Oh, pag mo mamangan. Blow mo na. May mga ganyan pa. Ay, may ganyan pala siya. Spark, spark. Pero, ako na nag-blow na. Yay! Happy birthday! Happy birthday, Sayas. Gawin natin yung regalo. Naman. Pakita na natin yung birthday natin. Yung gift kaya ng Sayas. Gawin mo natin ito. Pwede mo ba? Ito. Yan. Yan. Pakita natin ako. Ito yung isa. Camera. Oh. Pwede ka na mag-vlog din mag-isa ka lang. Pero hindi ko alam paano nagbablog si Benten. Ayan o. Oh. Yay! May oh. toy na siya. Oh. Ayun o. Oh. May Ilaw ilaw pa. pa. Oh. Oh. Ako nga muna. Ay, ilaw naman. Ayan o. Meron ka ng camera. Oh, ito. Maganda to. Ito. Ito, special, no? Ano Wow. nakalagay? Anong nakalagay? Happy birthday, Asayas Endeavor from Mama and Papa. Oh, ito yung pinakamaganda. Oh, Asayas oh. Tug ka na. May ukulele ka na. Yay! Ah, cute. Hindi, ito muna. Gusto niya yun, Mahal. Gusto niya. Ito. Yan na. Oh. Yay! Galing naman. Go. Oh, Uy, ito, nahanap isa. niya yung isa. Yung camera mo. Yung Oh, camera. Yay! Yay! Yan. Saan po tayo dyan mga kwak? First birthday niya Sayas ngayon. Simple handaan, ECQ. Ang hinanda namin, homemade na squash cake. Ito ay no egg, no dairy, at wala rin siyang oven. Pabingin mo yun. Pabingin na ganyan. Yan. Tapos, pesto pasta. Pesto pasta. Yan lang. Yun lang mga handa namin. Basta meron. Kung may picture tayo pala. Hi! Ay, yan. Si Mahal nag-bake ng cake. Kagabi, squash chocolate cake. Vegan squash cake. Tapos, ito. Ito, nag-prepare si Mahal. Oh, yan. Ito ang regalo ni Mahal. Tapos ako nagregalo nito ang camera. Parang parehas lang din naman. Saan yung ilaw dito? Iwan mo siya. Galing. Galing naman ni Asayas. Happy birthday, Asayas. Birthday. Saya ka na. Kain na tayo. Nak, simple lang itong handaan natin. Pagpasensya mo na, no? Ito lang nakayanan ni Daddy. Kung mag-alala, bukod dyan, may regalo ko sa'yo. Siguro mga okay ng 10,000 sa account mo, ha? Para lang sa... Picture tayo. Picture tayo. Sige. Patayin ko muna yung video. Water ka muna, ah. Ayan na yung smoothies. Gutom na ang bata. Itong basil, itong pesto, simple lang Basil, TBP, tapos shiitake mushroom, tapos yung mga condiments na lang. Yung cake yung malupit, no? Malupit yung cake, yung vegan cake. Walang oven, walang egg, walang dairy. Squash yung gamit.
Pwede mo yan, patuloy mo. Ano? Ha? Ang galing yung buko. Oo, ang higo eh. Hindi mo ito. Binek pero dito. Ano, sasakto? Ay, hindi. Ano ka ano eh. Ang kapuan. Mm. Oh. Sakto lang ang alam mo, di ba? Tap. Oh, ito na. Reklamo. Ah. Tumahan ko yung ano. Ano pala hinalo lang natin para natansya natin, no? Okay lang. Sauce nila. Tumahan ko tong cake. Ito. Sarap, pasayas. Birthday. Yun lang yung cake. Masarap. Kaya, magalit na. Diba nga? Magul na. Ang problema lang natin siguro sa basil kasi yung blender, medyo humina na yung blender natin eh. Magbibigay siguro ni Bianca King na naman. Mas maayos siguro yung pesto paste. Bianca King, ano na, sponsor lang. Kahit yung lumang blender mo, nakaya naman pag yung bago pa. Ay, hulog na. Ito pa? So ba nga ba ba yung binigay mo, Mark? Yung durog mo ba? Pero buloy-buloy ko lang. Gusto niya kasi madami-dami eh, na durog-durog. Ito. Keso. Milig sa cards to yung siya sis. Lakas na sa kanin, no? Ganito. Ay, ganyan. Dami rin pala. Tap. Best nga pala, no? Nabigay yung puyat natin dito, no? Kasi nag-edit ako, tapos gagawa ka ng cake. Sinabol pa yung mga video na para makumpleto yung mga kaya pang humabol. Kami ako. Kami na. Subo. Sabi ko lang itong cake. Sarap ng cake. Simple lang ng cake, oh. Oh. Ayun na may ano siya, yung chocolate niya. Ito mo ng cake. Sa 1 year, parang feeling ko, ang bilis ng panahon. Feeling ko, ang dami nangyayari. Tapos, ito pang susunod na linggo, sa mga manonood nito, so lang di ako gano'n nakakatulog ng mga nakaraan. Bukod sa birthday na sa Yes. Kasi nag-announce ng layoff yung company. Yun sa isang video, di ba? Yung the new normal na video ko. Yun. Kaya parang medyo hirap. Pero ayos lang naman. Thanks God. Ay, inalagay mo na sa ano yun? Paso mo sa akin sa O, gagawin ko, i-post ko rin sa Facebook yung mga yung picture lang ng handa. Ano lang, enjoy na lang natin yung moment. Wala namin masasabi. Dahil pagod din kami, puyat. Tapos, enjoy namin yung 1 year ni Asayas. Umuulan sa labas. Siguro talaga pag May 22, maulan.
Sige, mahal. Outro na. Happy birthday, Asayas. Live Happy birthday, Asayas. love. Love life. And pure happiness.